So another travel na naman ulit. Ito ay umuulan ngayon dito. Pero ang first stop namin is Barcelona. Dito sa Spain, but sa Barcelona, Sorsogon. So ang punta namin dito is ang old church nila. About 100 years na. So we are on our way to Bulusan. Maganda yung spot and the scenery. At ito na nga, dumating na kami sa Bulusan Eco Center. Kailangan po natin mag-register at inaantay natin ang ating body dahil may ina-assign silang guide po dito. We are on our way to the electric jeep. So kasya po dyan ng 5, 6. If I'm mistaken, I'm sitting at the front. Ang aming guide ay sasabit lang. Dito na nga tayo sa Bulusan Lake. At syempre si Kuya Buddy may-explain po ano ang coverage ng Bulusan. So 3 lake ito. Bulusan ang pinaka-popular. So meron siyang 3-kilometer hiking loop dyan. So marami na rin nagsasabi dito na nahulog na drone. So iniingatan ko yung drone ko dyan. At napasagwan nga tayo. Na-recall ko tuloy yung nag-dragon boat pa ako. So maganda sa Bulusan, especially yung pagbisita namin dito at maganda talaga ang araw. So photo ops muna bago lilisanin ang Bulusan Lake. So we're on our way back to the main center, but we are heading to bee farm. So ito na nga, dumating na kami sa bee farm. Hindi na kami tumagal dito, pero merong accommodation dito at swimming pool. So nag-chill-chill lang ng konti dito, photo op din. And we're on our way back na po sa Sorsogon. So hope you like it. Bye for now.